skies of a different light. White noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay. Caught us off guard, there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling home to say I'm coming home to you. Hello everybody! Ayan po, nag-aabang ako na mag-harvest ng palay. Pagbalik ko, dalawang gabi lang akong nawala dito. Ayan na, bakas na lang ng nakaraan. Mga bakas na lang guys, wala na yung palay, ani na. Nag-ani na sila. So that is Butuan City, Makapag-harvest afar. Yun. Sobrang mainit. Ang sarap kaya doon. Oh, dyan. Magmuni-muni ba? So, mga bakas ng nakaraan na lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan, guys. Hi. Say hi. Hello. I'm vlogging. Hi. I'm telling the world that you don't have bed. Because this is an empty house. Punta lang kami dito para mag-visit at Ano yung tomato rin naman? Karon, after when you're done, when you're ready. You see how sa inyo? Ano ko ba? Hindi ko eh. Busog na ko sa akin. Pagbabay sa on. Bye. Bait niya no. So, yan po yung room niya. Room niya. Parang camping lang. So, ma-exit siya dito. Papuntang labas. And then, ganyan siya. Walang kwarto niya. Yan. Yan, empty. So, yung mga yan po. Yan. Ang taas. Yan. Outside. Wala lang kita. So, next is this one. Maliit lang siya. Pinaparent namin. Nilagay ko dito. Sinagit ko dito sa condenser. Yan, empty din siya. Yan yung likod yung kanina doon tayo. Yan. Guys. Empty house. Paglabas mong ganun, balik sa sala. Naiwan kasi namin ito sa toilet. May ano siya dito, bath, toilet and bath. Yan, toilet and bath. Guys, walang shower.
Walang shower. Dito lagayan ng ref. Lagayan yan dyan ng ref or ng stove. Tapos yan. Papaayos pa natin yan. May tuyo na iwan. Suka. So, yan siya, guys. Ganyan. Ganyan siya. Maliit lang siya. Kasi lang para sa 2, 3, 4, small family. But, paglabas mo naman, dito, other side, sa labas, may may extension siya. Yan dyan, pero hindi na yan nagamit eh. Dirty kitchen, kung gusto. Ito po. So, may space pa siya dito, oh. Sira lang nga ayaw oh. Makita sa kan. Mat nang bablur. Good morning. Napagod. Ayan guys, bantayan nato sila kay wasig kawato ni Sinyon. Yan, say hi sa vlog yon. Hi. Bakit andi kang inday? Bungkal siya ng lupa para lagyan ng hollow block. May galit si kuya, oh. Nahinay, ang paa mo, maano. Yan guys, hindi na masyado malakas ang ulan. Nyari. Nyari sa mga hollow block. It's a prank. Alam nyo guys, yung hollow block is 5 years old na. 5 years old na po yung mga hollow block. Kaya ingat-ingat, fragile yan. Hi. Nasa bag? White? White earphones? Nasa mga bag na talawa. Mara na diha taon. Patuloy lang guys kahit umuulan. Kuya. So, ayan po. Yan. Yan. Ito po ang masa nila. So, dyan sila isang kubiko ng buhangin. Kulang pa yan. Yan yung mga kapitbahay namin dito, oh. Yan sila. Yan. Tapos dito sa gilid. Yan po. Ang ganda ng bahay nila, no? Yan. So, sa kabila naman. Ito yung best friend ko. Bahay ni Beshi. Wala nang ano din.
So, let's continue later. So, yun pa ha. Vlogging in the rain. It's raining but still vlogging. Grabe ng kamay niya, oh. Manoy, maubos yung kuko mo. Uubusin mo talaga yung kuko mo. Ubus na. Ano ka, ay? Namay tambal ko lang. Ano? Use oil. Ah. Okay lang. So, careful ha. Careful.